So guys, welcome ulit sa isang panibagong video at magbibigay ako ngayong araw ng aking top 3 tips sa pag-chest bind or pagbabind ng chest para maging mas flat siya or magmukhang masculine katulad ng sa mga cisgender male. So please hit the like button. Malaking tulong po yan sa akin and then malapit na po tayo mag 10k, so thank you ulit sa inyo sa mga nag-subscribe. Meron lang akong question sa mga nanonood ng video na to. Sino sa inyo yung nagbabind ng chest? Gumagamit ng tube binder, supporter, sando binder, full sando binder na para magmukhang flat yung kanilang dibdib. Comment nyo po sa ilalim. Gusto kong malaman. Tapos, guys, sa dulo pala nito, guys, mamimigay tayo ng chest binder. Meron tayong isang kabron na ipapamigay niya yung kanyang chest binder. So, mamaya sabihin ko yung mechanics paano nyo makukuha yung libreng chest binders na yun. So, simulan na tayo sa tip number 1. Unahin muna natin yung mga tube binders, supporter, sando binder, full or half. Dapat guys, pag magsusuot kayo nito or pag bibili kayo, siguraduhin nyo na nasa tamang size. So, paano ba natin malalaman yung tamang size? Usually guys, sa mga seller tulad ko, meron akong sinesend na sa tinatawag na size guide. So, may mga katumbas yung mga sizes kung saan siya pasok. So, kung pasok ba sa small, medium, large, etc. So, hindi porke halimbawa, small ka sa ibang brand, sa ganitong brand, tapos pag magta-try ka ng other brand, small pa rin yung orderin mo. So, hindi ganon. Hindi siya ganon, guys. So, yan, guys. Sa mga hindi nakakaalam, may kanya-kanya pong size guide yung mga seller. So, for example, gusto nyo malaman yung size guide ko, PM nyo lang ako yung For You by Robot. So, yung size guide na yun, guys, dinesign na siya para mag-compress. So, for example, mali yung nakuha natin na size, may tendency na mas malawang siya or mas masikip. Hindi natin, pag malawang, hindi siya magbabind. So, pag masikip, hindi rin maganda kasi nakakasira din ng breast tissue na i-continue ko sa tip number 2 ko. So, ang tip number 2 naman guys, wag kayong magdo-double bind. So, iniisip natin mas flat, mas maganda, di ba? Yes and no. Kasi, gusto natin mas flat. Pero no kasi, hindi yun maganda kasi darating ang panahon, kung sakali man na magpapa-top surgery tayo, syempre gusto natin maganda yung resulta, di ba? Pre, gagastos tayo ng 100 to 200,000 tapos pangit yung kalalabasan, di ba? So, dapat ngayon pa lang guys, inaalagaan na natin yung chest natin. Huwag po tayong magdo-double bind. Same din po sa paggamit ng tape. So, halimbawa, ang dami ng layer yan kasi gusto mo nga flat na flat. Sa totoo lang guys, there's no such thing as flat na flat eh. Kasi meron at merong umbok. Pasinin natin yung mga kilala nating cis male. Pasinin natin dibdib. Talagang merong umbok. So, ako guys, personally, yun yung target ko. Yun yung gusto kong look, yun yung appearance na gusto ko. So, siguro, merong napakabihirang sobrang flat na flat kung yung lalaki sobrang payat, sobrang malnourished, ganun. Pero, ganun pa man, meron pa rin umbok. So, malala sa lahat yung tinatawag na ease bandages, yung parang tela na niikot lang, pinapalupot. So, delikado po yun. So, kung gusto po natin na safe tayo, bumili na lang tayo ng chest binder. Ayun po, wag po tayong magdo-double, triple, or maraming layer ng bind. Ayan po, yung next tip natin, wag po tayong magbabinder kapag nag-workout. Kasi, same din sa reason sa nakaraang tip. Pwede siguro kung sabi ko nga sa mga nagtatanong sa akin, pwede siya basta hindi nakasagad yung, kasi minsan may hook, di ba? Tulad ng mga benta ko. Hindi nakasagad na halos di ka na makahinga. Ganon. So, siguro, mag-chest binder ka, nandun siya sa medyo maluwang na part, tapos gawin mo, mag-layer ka. Magsuot ka ng hoodie, jacket, gano'n na medyo maluwang. Or damit din, pwede rin na dark, kailangan black, or basta dark. Makakatulong siya para i-hide yung chest. Next tip is magpahinga po. Ipahinga natin yung mga dibdib natin. For example, working ako. 11 hours, 12 hours, 13 hours nasa company. So, gawa ko, minsan dala kong binder. Yung isa, yung gustong achieve ko yung flatness. Ang ginagawa ko, siguro pagdating ng tanghali or mga alauna ganyan, CR ako, tapos dadaling ko yung pangalawang binder ko. Yun kasi yung pangalawa, medyo malawang siya. So, parang ulan. So, yun, magpapalit lang ako para medyo makahinga lang, para magkaroon naman ng pahinga yung dibdib ko. Ganun. So, kung halimbawa isa lang naman yung dala ko, for sure may hook. So, ganun pa rin. Pag umaga, nandun siya sa achieve yung flatness. Tapos, pagtas ilang oras, yun, luluwagan ko na siya. I-comment nyo sa ilalim kung gusto nyo ikwento ko pa yung more about this. Yun din sa tapes. So, nasabi ko na rin to dito sa video na to. Yan, do's and don'ts sa paggamit ng tape. Yan. Kailangan makapahinga yung dibdib mo kasi
may pandikit yan, chemical yan, so may tendency na mag-react yung katawan mo. Ngayon, depende na kung gaano ka-sensitive. Iba kasi ilang oras lang, mapdi na, maaari na magsugat. So, iba kaya nila ng ilang araw. So, ayun. Pwede kayo mag-change papuntang chest binder or tube binder, depende sa inyo. So, yun. And finally, bonus tip guys, kahit ano pa yung gamit mo pang bind, tape man yan, chest binder, tube, sando, whatever, kailangan yung dibdib mo, yung dalawang umbok na nandiyan sa dibdib mo, kailangan hindi yan napupunta sa ibang direksyon. So for example, gumagamit ka ng tape, no? Syempre, ipapatong mo yung tape, didikit mo. Tendency, kung hindi ka aware, hahatakin mo siya pagilid, pataas, or kung saan direksyon. So mali po yun. Kailangan, hahatakin mo man siya, make sure na yung direksyon ng yung mismong tissue, yung muscle, yung taba, kailangan yung pababa lang siya. Siguro soon, makakagawa rin ako ng video pag nagkaroon ako ng lakas na loob na ipakita sa inyo yung dibdib ko, pero hindi pa sa ngayon. Ganun din sa mga chest binder, whatever binder. Kailangan yung mapapress lang siya papunta sa'yo. Hindi left, right, up, down. Papunta lang sa'yo. Yan. So, doon naman po tayo sa chest binder giveaway. So, meron pong 4 na chest binder na ipapamigay. Manggagaling po ito kay Kuya Migs. And, ayun, size medium lahat sila. Tapos, ito yung size guide para malaman nyo kung ito ba para sa inyo. So, nga pala guys, sa mga mananalo, kayo po yung sasagot ng shipping fee. So, meron 4 na mananalo. Tapos, ipapadala po sa inyo. Malalaman nga po pala natin yung winner next week. Tapos, para makasali sa giveaway na to, comment nyo lang yung reason kung bakit kailangan nyo itong chest binder na to. Mamimili po kami. Tapos, next, siguro Sabado o Linggo, i-upload ko yung video ng kung sino yung napili, yung 4 na napili. So anyways, kung nakatulong sa inyo tong vlog na to, please hit the like button. So yun lang guys, maraming salamat sa panonood. Tsaka magkita-kita tayo ulit sa susunod na video.